Ikaw sa inyo, tatanggapin nyo. Hindi. Kasi di ba, maraming single din ngayon. Ayaw. Pag may nagligaw sa inyo, Kasama lang yun. hindi na kailangan. Hindi na kailangan ng buhay sa Ano lang, sarili mo na lang isipin. ayun. Hello, Nay! Kumusta po? Naalala niyo po kami? Ha? Naalala niyo? Si Nanay, ayan! Nakita natin na naman si Nanay. Medyo maingay dito, ano? Kumusta po? Ano nang ganyo? Nandito pa rin kayo? Buti sabi namin, hinahanap namin kayo. Maabutan kaya natin si Nanay doon. Kumusta po? Buti naman, wala naman kung nararamdaman. Malakas pa rin si Nay. Ayan. Ngayong mga araw, ano pong ginagawa nyo? Dito lang kayo? Ito lang. Nagsimba ako kanina. Nagsimba kayo? Sabi ko, hanapin ko si Nanay pag pag napadaan ako sa may tawag dito sa Robinson. Ano na yung pangalan nyo, Nay? Lilia. Pastor. Ayun, si Nay Willia. Ito po yung napanood natin dati na pinuntahan natin dito, binigyan natin ng tulong. Nagulat ka, sabi ko anong gusto niya. Kung dadagdagan ko anong gusto niyang bilhin. Dinagdagan ko yung binigay ko kay Nay. Pero sabi ko babalikan ko si Nay pag napadaan ako doon kasi nag-ikot lang kami kanina. Marami kaming nakikita dyan ng mga homeless. Ngayon, Nay, ano pong nagsimba kayo kanina? Para mabilis. Anong oras kayo nandito kanina? Alas 6. Alas 6? Nandito na kayo? Doon alas. Hindi, anong oras kayo nagsimula dito? Ano lang, Alas alas 6. 6. Tapos nagsisimba doon. Kumain na po ba kayo? Kumain na kami sinakay. Sinapay. Tapos ano pa? Tubig. Tubig. Nananghalian na kayo. Yan, yun ang pananghalian nyo. Tubig lang. Saka Tub- tinapay. Yun lang, tubig lang daw tsaka tinapay kinain ni Nanay. Sa totoo lang, mula sa call, hindi ko pala yung maabot akong edad na ganito. 75 na ako nila. 1947. Oo. Hindi ako nakainom ng gamot, ng mga tableta. Sabon pa ko dito ng ngipin, binigyan ako resita. Nagalang ko ng lahon ng bayabas. Yun ang Kumusta po yung pamangkin ninyo? ay buti naman sila, kaya lang yung anak ko namataya ng rin. Hapon lang nga niliting, hindi ko alam kasi mabibigla daw ako. Saka ako na malaman na nilibig. Ano daw yun hindi daw makakain. Bindang daw ang sabi ko. Ano nangyari sa kanya? Hindi daw makakain. Oo, tapos Wala, nilagnat na. Lagay kami doon. Hindi na siya hinga. tapos ano nangyari? Wala na, patay na. Namatay? Nilibing na hapon, alas 2 na nga. Kailan? Hapon. Kahapon nilibing na. So ngayon sino pong kasama niyo sa buhay? Hindi, balita ko na ngayon sa anak ko. Hindi ako nila tinawagan dahil baka daw mabigla ako. Pero yung anak ninyo nasaan? Batangas. Batangas. May nagbigay na po ba sa inyo? 20. 20 lang. 20 pesos pa lang. Parte kayo ngayon nga Rod kasi bibigyan ko na naman kayo. Yan lang ang Oo. pag-asa ko. Sabi ko, bibigyan ko na naman si Nanay pag nakita ko, sigurado kasi ang gandaan kasi ni Nanay, Wala akong walang bisyo. Kaya yung sabi ko, yung tulong, tulad ng iba dyan. yung tulong kay Nanay, hindi masasayang. Kaya sabi ko, Ko lang talaga. pagkain niya lang talaga. Kaya sabi ko, Meron pa nga natira ako yung bigyan sa akin. oo.
Ayun. Swerte kayo kasi bibigyan ko kayo ulit. Binigay mo sa akin. Bibigyan ko kayo, ma'am, bibigyan ko kayo anong gusto nyong bilhin na pagkain mamaya. Ha? Gulay lang. Gulay. Hindi man ako Anong gulay na paborito mong gulay? lahat ng mga halo, batbit, Mm. malunggay. Minsan nga nagluluto ako doon sa pamangkin ko doon. Mm. Ayoko naman umasa sa pamangkin ko, naya ako. Mm. Magtrabaho ako, hindi naman ako tanggapin maglaba ko eh. Mm. Oo, kasi Apply nga akong magwawalis, ayaw kong tanggapin sa chairman ko eh. bakit daw? Mainit daw, Mainit. manahimik na lang daw ako. Natakot sila na dahil baka may mangyari sa inyo, ganun. Mas okay na rin siguro ito kasi at least hindi kayo napapagod, nakaupo lang kayo. Tsaka dito medyo malakas yung hangin, di ba? Anong ginagawa nyo minsan pag ganito, halimbawa, medyo hapon na, ano, Wawalis ako doon sa may Boy Scout. sa Boy Scout nagwawalis kayo? Doon. Pero may nagbibigay ba sa inyo doon pag nagwawalis kayo? Sa akin. Magkano yung binibigay sa inyo? Minsan naabutan ako ng 50, 100. Ayun daw, pag si Lola, nagwawalis siya. Kikita ako ng mga chairman doon. Mm, Bigyan ako. bait talaga, no? Ng mga chairman doon kasi binibigyan kayo. Mm. May nagbigay nga sa akin ng ano, yung lokpak ba, yung isang karta na sardinas. Eh, ako lang ang binigyan. Siyempre, nangahabi ko na lang yun, ang binigay. Ako lang daw ang binigyan. Binigay ko sa nila yung iba. Tatlong piraso. Hindi naman ako nangihingi. Yung pusa lang loob ng tao. Oo. Ay, kaya, Pag may magbigay, maganda, okay lang, di ba? Ngayong araw na to, swerte po kayo. swerte ko dahil nagpunta kayo. Oo, kasi mabibigyan na naman kayo. Sabi ko, pag nandun si Lola, swerte niya kasi mabibigyan na naman natin. Sabi ko, malayo pa lang, yun ba yun si Lola? Sabi ko sa kasama ko, oo, siya yun. Ay, oo, yun nga. Buti kayo nga. Kasi kanina, wala kayong mask. Sabi ko, parang hindi siya. Nung nag-mask kayo, kasi, di ba, in-interview ko kayo, hindi ko naman nakita yung mukha ninyo. Oo, ayan, si Lola. Ayan, kilala na natin si Lola. Bali, Hindi naman ako takit. Lunes hanggang Biyernes, dami ditong ano na lang yung nakalauto. Napiyat sa ambulansya, wala nang patay na yun. Hindi na lang. Pero doon ako. Kaya man takot na gano'n eh. Awa naman Diyos, ang walang laktaw, awa naman Diyos na lang. Oo, malakas Awa ng yun. Diyos. oo. Galing wala akong pera, wag lang masakit. Wala akong sakit. Malakas ka pa, di ba? Gulat nga sila sa akin, wala akong mga ugat. Oo nga, sabi ko, tinan nyo, 1947 na ako eh. Ang 47 kita natin yung katawan ni nanay talaga. Kita yung katawan ni nanay na hindi sa kanya halata na 75 years old. 75 years old. Pero pag kung imagine ninyo 75, hindi ganyan yung mga katawan ng Juan karamihan. Pero siya kasi talagang inaalagaan niya yung sarili niya. Oo. Ay, may nagbigay kay nanay ng pagkain. Nga, buksan natin. Oh, pansit. Bait naman ni kuya kanina, may dumaan. May tumawag kasi kaya kinausap mo muna. Binigyan ng pansit. Kaya kakainin niyo yan mamaya. Anong ipapares niyo dyan? wala, sakit na. Oo, di ba? Ang bait ng marami talagang mga Yung mga soft drink. anong ipapares niyo dyan? Yan lang, tapos tubig. Oo, di ba? Tubig hindi ako. Tubig lang, wag mga soft drink. Oo. Pero- Nakikita mo iba din mga bata pa lang, mayroon na silang pause ng pag-ihi. Narapat sila mag-ihi. Mm. Pero pag ganito po na may nagbigay sa inyo dyan, nauubos nyo naman yung ganyang karami. Ay, ano,
Kasi kailangan nyo yung pera. Kasi pag may emergency, di ba? Huwag na. May makukuha kayo. Oo. Tignan mo, kanina pa kayo nakaupo, 20 pa lang yung naipon nyo. Oo. Ano yung papiso-piso binibigay sa inyo? Piso-piso, 2 piso. 2 piso, Bariano. Pero salamat pa rin, meron pa rin, di ba? At least pa paano pag naipon-ipon. Hindi man kasi ko nang hindi katulad doon ang hihingi talaga. Kanina nga, may na-interview ako kanina, pero hindi ko nakuha sa camera. Tumabi sa akin, umiiyak. Kinuwento niya sa akin yung buhay niya. Sabi niya, dati daw siya nagbebenta na, gumagamit ng droga. Ako, sa totoo lang, doon ako sa probinsya, hindi dapat ako makarating ng Manila. Oo. Kasi susunugin ko silang dalawa yung asawa ko. Oo. Parang isip ko, makasala din ako sa Diyos. Umalis na lang ako, punta na lang ako ng Manila, pinabiyahan ko na lang silang dalawa. Oo. May anak akong dalawa rin. Iwan ko sa nanay ko, lumas ako ng Manila. Iligaw sa inyo, tatanggapin niyo. Hindi. Hindi. Kasi di ba, maraming single din ngayon. Ayaw. Pag may nagligaw sa inyo, Tama lang yun. hindi na kailangan. Hindi na kailangan ng buhay sa Ano lang, sarili mo na lang isipin. ayun. Kasi sa ngayon, 'di ba, ang hirap ng mag-isa, ang hirap ng buhay ng sarili tapos magdadagdag ka pa. Ay, hindi na. Hindi na, 'di ba? Hirap ng buhay ngayon. Mm. Pero dito talaga kayo umuupo palagi kasi 'di ba dati tabi kayo doon. Oo, pag Lunes hanggang Biyernes doon ako. Kasi maraming nagtitinda dito. Dito pag Pag ganit Lunes hanggang Biyernes doon talaga ako dahil maraming nagtitinda dito. doon sa may tapat ng Supreme Court. Hindi dito lang. Diyan lang dito. Oo. Anong mataba? Oo. Yun daw siya nakaupo palagi. Pero pag ganito, Sabado-Linggo kasi dito kayo. Pag Sabado-Linggo pala, walang magtitinda dito, no? Wala. Bukas maraming magtitinda. Oo. Tao nga dito unang laktaw, di ba? Oo. Higpit na higpit. Oo. Dito ako, hindi ako inaano ng mga sundalo, police. Oo. Sabi ko, sa bahay naman ko, sir, di ba mamatay ako sa puso? Oo. Tama. Hindi ako binagalaw nila. Kaya talagang kahit papaano may tumutulong sa inyo, may pambili kayo ng pagkain, di ba? Tingnan mo, hanggang ngayon, hindi ako binagalaw ng mga polis dahil alam nila, matibay ako. Sabi ko, Oo. matibay ako. Oo nga. Dito si nanay, matatagpuan natin dito sa, anong street to? Paura Street. Sa tapat siya mismo ng Supreme Court. Okay. Oo, dito. Nag-ikot pala kayo? Nag-iikot kami na binibigyan namin ng tulong, kahit maliit lang, di ba? Kahit pa paano, nakakaraos, pambili ng pagkain, ganon. Syempre, hindi kami pwedeng pumunta sa isang lugar lang, kasi marami din nangangailangan. Kahit na unti. Anong religion kayo? Iglesia? Iglesia kayo? Hindi po, Muslim po. Muslim? Oo. Pero yun nga, dahil nga nakaugalian na namin yung pagtulong, tumutulong pa rin kami. Yaman. Ay, hindi kami mayaman. Pero tumutulong pa rin kami kahit papaano, di ba? Kahit na, kasi syempre, hindi naman yan about sa religion. Kasi magkakababayan tayo, Pilipino tayo. Kung may makikita kang mahirap, dapat tulungan Ang mo. tatay ko iligan. Sa iligan? Oo, kaya lang, nagkahiwalay sila ng mama ko. 5 kami magkapatid. Sama kami ng nanay ko. Alam mo naman, Muslim, marami naman. Marami siyang asawa. Oo, marami na asawang papa ko. Kaya pala, babaero, no? So, ibig sabihin, marami kayong magkakapatid. Marami magkapatid kami sama, pero hindi magkakilala. Hindi kayo magkakilala. Hindi magkilala kayo. Dito na kami sa Manila. Mama ko dyan sa Iligan. Sa Iligan. Iligan. Pero, nakapunta ka sa Iligan. Napunta ako ng year 2013. 13, nandun kayo.
Sa ilan kayo magkapatid sa tatay mo? Doon sa asawa ng nanay mo. Kami Tatay niya. magkapatid din na. Hmm? Kami. Sa ibang babae, marami din. Oh, sa asawa ng bali sa nanay mo 'yon, asawa ng tatay mo. 5 kayo. Magkakapatid. Nasaan yung mga ibang kapatid mo? Doon sa Bisaya, sa Negros. Sa Visayas? Sa San Carlos. San Carlos. Oh, alam ba nila nandito kayo? Alam. Pero hindi ba kayo bumibisita sa kanila minsan? Layo. Ang layo ano? Kulang lang yung 3,000 pamasahe. Mga 3,000 pamasahe. Kung halimbawa, may magbigay sa inyo yung pamasahe papunta doon, punta ba kayo doon? Hindi na, no? Dito na lang kayo. Oo, kasi buti pa dito, may kasama kayo, ano? Pamangkin ako. Pamangkin niya. Yung pamangkin niya dito, yung dito sa... Yung may sidecar doon na nagtitinda doon. Ah, Wala namang ibang hmm. at saka hindi rin ako maalis. Ang dami anak ko. Ibigyan ko kayo ng Abuya. ng maliit na tulong lang. Pero at least kahit pa paano, ito po. Dagdagan ko pa yan. Kunin nyo po. Salamat. Saglit lang, dagdagan ko pa. Bigyan natin ng tulong si nanay. Para, swerte kayo ngayong araw na to, ano? Salamat. Oh, sige. Maraming salamat. Oo, walang ano man. Ngayong araw, swerte ninyo. Marami pala kayong tinutulungan. Oo, kahit unti-unti lang, at least, di ba? Hindi naman to unti eh. Oh. Malaki na rin to Oo, okay na yan, di ba? At least kahit pa paano, sa ilang araw, may pang makaraos kayo, di ba? Hindi ko na to magasto. Oo. Tago ko na Oo. lang to. Pagbabalik kami dito ulit, bibigyan ka namin ulit. Kasi syempre, gusto namin, lalo na po kayo, medyo magaan yung loob ko sa inyo. Sabi ko, kailangan balikan ko si nanay palagi. Bibigyan. Lang ako. Every time na makikita tayo, bibigyan ko kayo. Kasi yun ang gusto ko. Maraming Lalo na magaan yung loob salamat. ko sa inyo, di ba? Swerte ni nanay. Si nanay talaga matipid siya sa pera. Tsaka kagandahan niya. Wala siyang bisyo. Kaya malakas siya. Tsaka gulay lang yan nakain niya. At Gulay lang pa, hindi ako kumakain. swerte yung magkakaedad ng ganito. Baka, hindi ako kumakain. Oo. Basta Yung- gulay lang. Mm. Manok nga. Kala mo yung manok, Nagsisimba pa kayo palagi, di ba? Maka-Diyos si nanay. Oh. Palagi lang kayo kumapit sa Panginoon kasi Punta oo. ako ng Quiapo. Hindi kayo Wala akong piniling simbahan. Oo. Simba ako ng Muslim din. kahit saan importante Diyos din ang yun. nag-iisang Diyos. Diba noon yung ano na Muslim? So, bumili ako. Bumili si nanay ng ito yung ginagamit na parang carpet na panglapag. Nagsimba din kaya. Sa Muslim. Na yung kwan naman ni nanay. Si nanay Hindi ako maka-Diyos talaga. Kaya Diyos din yun eh. kaya pinagpapala po kayo kasi ang importante mahal natin yung nag-iisang Diyos na lumikha sa atin. Diyos din yun. Si nanay at malakas na malakas pa. Kaya bilib talaga ako sa mga lolang katulad niya. Pero may iba diyan, may marami ugat, diba? Oo. Nay, anong gusto niyo pong sabihin sa mga nanonood? Maraming salamat. Maraming Dahil salamat na. nakakatulong sa akin. Maraming salamat daw po sa inyo dahil natutulungan nyo si nanay. Sa munting share nyo po, panonood ng video ito ay natutulungan po natin yung mga lola, yung mga bata, ang mga homeless, yung mga kababayan natin walang bahay. Kasi bawat panonood ninyo ay tulong nyo na sa ating YouTube channel Kaagapay. Maraming salamat po. Di bali po bibisitahin pa natin ang maraming lola dito sa Manila na mga homeless, yung mga nasa kalsada. Bibigyan natin sila ng tulong. Maraming salamat. Opo, maraming salamat din po Naya kasi medyo gumaan loob ko kasi natagpuan ko kayo dito. Sabi ko, lalakas na naman. Ay, nakita ko kayo, Nay! Sabi ko, Lola, kayo nandito na po pala kayo. Sige po, Naya, maraming salamat po. Maraming ingat kayo. Opo, ingat din po kayo. Sige po, yun po mga kaagapay, maraming salamat po sa panonood ng video ito.
at paki-like na lang po, paki-share, at maraming salamat po. God bless, stay safe po. Maraming salamat. Sige po. Po, mga kalingap, ito dapat suportahan natin ng mga charity vlogger sa Pilipinas, iba't ibang lugar, iba't ibang probinsya, Kalampitos, Kaagapay. Agapay, pagpatuloy nyo lang po ang iyong pag-vlog. Mabait yan si Kaagapay. Kaagapay po, please support po natin si Kaagapay. Isa rin pong kalingap team na nagnanais na makatulong sa ating mga kababayan. Alright? Team Caloocan din. Nagkakalookan din po yan mga kapapi. Oo, lang. maraming salamat. Ayan, Hanap lang Bira. pa kuya. Yun o. Yun, no? Ako, ayan. Oo. Ay, babae. Buntis ba yan? Pastil lang ng probinsya mo. Mindanao. Bisaya. Kaya. Saan ako pastilan ikaw? Dahil si Kaagapay. Bilatan na. Ay. Mga ka-business, tanan mga ka-business, mga kalingap, palihog ko, support natin si Kaagapay. Grabe butan, yun siya kayo, pero may ginag-support ba sa tua? So yun, sa mga Tagalog naman, pakisuyo po, supportahan natin si Kaagapay. Diba? Solid din po itong sumusuporta sa atin, grabe, laging nagko-comment. Ayun, salamat din sa suporta mo. Ayun, balikan naman natin yung ginawa niyang kabutihan sa atin. Maraming salamat, ka-business po. Ayan, kilala. Kaagapay, support natin. Maraming salamat. Ingat lagi dyan sa Davao, Kaagapay. Salamat. Shout out! Mga... Maraming salamat sa mga tumulong sa akin, mga kagapay.